Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako? Sa Istanbul, Turkey, inaprubahan ng isang family court ang pagdidiborsyo ng mag-asawang sina Bugra at si SG. Si SG ang babae, si Bugra naman ang lalaki. 2 taon ng kasal ang nasabing couple. Bago pa man mag-file ng divorce ang husband na si Bugra, ang dahilan, severe incompatibility and a breakdown in the foundation of their marriage. Subalit, kakaiba ang settlement ng kanilang diborsyo. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Bukod sa napagkasunduan na termination ng marriage, magbabayad si lalaki ng 763,815 pesos kay SG. At bukod sa matanggap ng asawang babae, pumayag din ang asawang lalaking magbigay kada 3 buwan ng halos 14,000 pesos bilang suporta sa kanilang alagang 2 pusa. Napagkasunduan nila ito na tatagal hanggang 10 taon. Bakit kailang suportahan ni Bugra ang kanilang 2 pusa? Bakit? Sa ilalim ng Turkish law, ang pets ay tinuturing na movable property. Na kay SG naman ang full custody ng 2 pusa batay sa kanilang naging kasunduan. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Meow. Maniwala Casey. na tayo. Pusay! Parang Pusang talagang iring. pangit eh. Pag sa barakong pusa, sa bubong tuwing gabi. Okay, okay guys, maniwala. Oo, talaga, maniwala. Maniwala na. Pero mas tunog pusa ngayon kay Tita Max. Pero iba, may batas din kasi sila doon na about pets, kung kanino mapupunta at kailangan din may settlement na ibibigay. Oo. Dito wala eh, walang ganun. Sige, sino yung mga Well, aso? kanya-kanyang batas. Oo, sa atin nga kalat na kalat yung pusa di ba? O kahit saan. Yung mga LGUs natin, may kanya-kanyang programa tayo sa mga cats, stray cats, and sa stray mga dogs. aspin. Kasi wala naman tayong batas eh. So, kanya-kanyang na lang to. Ang tawag doon? Regulation? Okay guys, maniwala na sana ako may sarili. Human buzzer. Ano? Pero kanya-kanyang tayo. Parang Ano ba yun? mga Letter C. Wala yung utak ko. Cat. Hindi. Letter C. Okay. May kanya-kanya tayong mga Ordinance. Letter C, ordinance. Guys, Kalit. Ay, sa dulo ordinance. Ang galing talaga. Di ba, Sir Eric Mercado? Si Sir Paring Eric. Sir Paring Kabila. Taga C din yan. Ha? C. Saan? Cavite. Yan. Anak ng C yan. Anak ng Cavite. Siyempre, hello sa Assistant Director ng NBI. Lagot ka man kanor. Ito po, nangaaway ng pusa. Kasi naman, maingay sa bubong eh. Yung pusa? Yung mister. Laki NBI. Yung mister nga yung ang ingay eh. May kabit yan? Yung mister? Yung pusa. Yung pusa. Hindi loyal no? Maniwala na sana. Gumanon yung pusa? Yung mister! Gumanon?
Inulit. Para Ng maigi. mister? Ng pusa. Ang laki ng itlog. Nung pusa? Mister. Naoperahan tuloy siya. Si mister? Yung pusa, tinanggal yung itlog, kinapon. Kinapon yung pusa. Si mister, kasi palagi ng babae. Si mister. Yung pusa, Nakakahatsing balahibo ng pusa. ni mister. Sabi ni mister, Sabi ni Mrs. ang baho ng tae. Hoy! May kumakain. Yung ibs ng pusa. Ni mister. Sorry. Kumakain eh. Ano Ala, nahuli yan ng bababae. Si mister. Yung pusa. Yan pala. Kahit sino kinakaldag. ng pusa? Ni mister. Ay, si Derek Phil natawa. Hi, Derek Phil. Hello, Derek Morning. Phil. Laro din sa Grab Warriors. Morning sa inyo. Mga kabisyo, hanggang alas 9 pa po tayo. At abangan nyo yung mga pag-recap namin ng mga winners. Sa ating Landos! No boundaries! Susunod na po yan, mga kabisyo. Nakasama nyo pa rin po. Tita Max, Tanya Ginita! At Uncle Dago. Ako po ang Assistant Director, Mang Kanor. Ang anak ng Cavite ay nakikinig, sabi ni Assistant. Oy, Sir Pari, good morning. Ayan na naman. Sir Pari, shoutout mo kompleto. Sir Paring Assistant Director Ng NBI. ng NBI. Eric Sir Eric Mercado. Mercado. Anak. Nang. Saan? Anak na magulang niya sa Cavite. Okay. Given the throne, I didn't know.